Good morning and heartless willkommen sa ating YouTube channel. Hello. Kamusta po kayo? Nag-ano ako dito sa lips ko kasi nga tinan mo guys. Nagbabalat talaga siya. As in. Grabe yung... Sarap pa malat. Kita niya ba yan? Charot. Kakahiya. Anyway guys, good morning and welcome to our Vlogmas Day 17! And happy Sunday! So, Sunday ngayon guys. At ako ay dadalhin ko itong aking mga labahan sa baba. Magkasala ako ng labahan ko guys. Ang dami kong labahan. Look at this. 1, 2. Ayan, mga karton yan kasi na itatapon. Tapos, nandito naman yung mga nag-declutter ako kagahapon. Hindi kagahapon. Nung nakaraang araw pa yan, hindi ko pa nadadala. Dadalhin ko yan doon din sa keller, sa storage room namin dito. Yes, kasi ayan yung mga hindi na nagagamit. And yes, baka hopefully sa mga susunod ay pwedeng gamitin, something like that. Kasi nagpapasikip lang siya sa mga lagayan. Ayan, so ilalagay ko siya doon sa storage namin at yes, let's go. So as long as I live, I love you. So beautiful, and for sakit. Now to my very last breath, this day I'll cherish. You're so beautiful. This is the second batch later on. Okay. And for as long as I live, I love you. So yeah, let's go. Ay, naglalaba din na iba. Hi guys, update. Pagpasensya nyo na yung buhok ko. Charot. Ay, maganda yung ngayon guys, yung sikat ng araw. 8 degree daw ngayon. So, anyway guys, tapos na ako maglinis ng aming mga nag-vacuum, ganyan. Pag-mamap na lang ako mamaya. Kung ako ay sisipagin mag-map, charot. Hindi, pag-mamap ako mamaya. At, ayun. Yun ang ating gagawin. Gugas lang muna ako guys. Malinis na yung akin. Mamaya ako magpupunas ng mga mga pinto, bintana, saka yung mga namin dito. Mamaya ako magpupunas. Mag-asikaso muna ako ng ano kayang kakainin. Para gagawa na lang siguro ako ng tawag to? Yung potato pancakes. Gagawa na lang ako ng potato pancakes. Yun na lang ang kakainin dahil Sunday naman. Saka kagabi, ang dami kong nakain guys. No, halos naubos ko yung kanin. Dahil nga diba, sabi ko, ba't hindi ko pala inubos yung kanin? Konting-konti naman pala yung kanin. Hindi ko pa inubos.
So, hi guys. Anyway, nakapagbalat na ako ng patatas. Ayan, ito na yung patatas. Ito na yung kanilang mga balat. Tapos magbalat ako ng isang sibuyas. At ilalagay ko dito sa aming manual na processor. Which is very good talaga siya. Very helpful. Ayan, so anuhin ko na to agad para matakpan ko siya doon nang hindi ako paiiyakin itong sibuyas. Ayan. Hindi ako nag-open ng lights kasi maganda yung araw ngayon guys. As in. Ano ngayon? Tawag ito? Lumabas si Haring Araw at yeah. At malamig pa rin. Ano guys? 8 degree. 8 grad dito sa amin. Malamig pa rin. But yeah. At least, lumiwanag. Kasi alam nyo yun, nakakaano minsan yung ano yung weather na mag-gray yung langit. Parang ang lungkot-lungkot. Ganon. Pati yung ano mo parang gusto mo na lang maghilata. Ayan, so, yes. So, ilagay na natin ito sa diba? Tapos para takpan ko na siya guys. Sasamaya ko na lang ito pagka natapos na ako gadgad nung magadgad nitong ating tawag ito. Ayan, nandito na siya. Mamaya ako na yan. Tapos magagadgad na muna ako ito guys. Ang aking may bago akong bili na may bago kaming bili sa to guys, sa Cody. Maniit lang talaga yung kinuha ko dahil gusto lang namin ng cute. Ipat natin dito. Gusto namin ng cute lang. Kasi nga dito lang naman patayuin mo siya dito tapos magagadgad ka dito. Yung tipong hindi ka mahihirapan. Kasi meron kami yung lang. Merong mas malaki nito. Ito ay 3 euro. Yung malaki is 8 kasi 7.99. Magpo-4 na pala to kasi 3.99. Tapos yung yung malaki is 8 kasi 7.99. So sabi ko ito na lang kasi nga naman kami. Ganyan mo lang siya. Kasi nung nakaraan din ng asawa ko. Ang hirap naman itong natin. Gadgadan. Saan ko kaya siya ikagad-gad dito? Parang naguguluhan ako. Pero patingin nga nung amin dati. Okay. I think much better siya dito kasi sobrang laki. Ito ang liit. Dito kaya. Okay. Dito sa kabila. Kaya ang laki sa kabila. Diba? Dito kaya. Patingin. Sobrang liit. So, dito na lang ako guys sa kabila. I think this one is better. Yeah. So, magagadgad lang. Hi guys, update. So, nakapag na ako guys. Yan nakapag-sampay na pala ako kanina pa. Anyway, nakaligo na rin ako. Tapos nakapag-plancha na ako ng buhok. Diba? Naligo na ako guys. Nakapag-plancha na ako ng buhok. At tingnan nyo naman ang langit. Parang uulan. Makita nyo lang sa kapitbahay. Kita nyo sa kapitbahay. Maano siya guys, gray. Ganyan. Hindi ko binuksan itong aming Christmas tree. Yun siya. Tapos nagpapainit ako ng tubig. Doon na lang ako nagpapainit sa aming gusto kong magawa ng matcha tea. Matcha tea! Parang nangamoy yung aming luto kasi ako ng guys. Yung potato pancakes. Ayan. So, yes. Ang aking jasawa guys is tulog. So, yes. Kaya na pa ako dito sa labas kasi nga. Pagkatapos ko magsampay, nagpahinga nung kumain, ay ako naman ay nagligo. Tapos, siyempre, nagpatuyo ng buhok. Tapos, plancha. Ganyan. Tapos, ayun guys. Ang oras na ngayon guys is alas 4 na ng hapon. At ang dilim na talaga. Maliwanag din sa camera but madilim talaga guys.
Wala namang ulan. So, wait, let's go wait. Ako muna ay gagawa ng matcha tea. Oh, charot. Saan ko ilalagay? Wait a minute. Diyan ko kayo ilagay. Meron ko dito guys yan, matcha. Matcha latte. Whee! So, kalahatin ko. Ibig ko lang. Sige, asawa ko. Tingnan nyo guys, oh. Wow! Hindi pa ako nakita. Matcha latte. Green. Stick ko dito. Yeah. So, hi guys. Tayo na ay mag-inom ang lamig ngayon. Pero naka-t-shirt lang ako. Kasi ng asawa ko, magkano na daw siya. Mag-shower. Pero nagpatimpa siya sa akin ng ginger tea. Yan. Ginger tea yung kanya. Yarn. Tapos, inilabas ko to. Ang sarap nito. Ito yung stick ko. Ito yung accord. So, yeah. At ayan na nga guys, yung ating pinto. Iisang regalo. Charot. Diba? Pinoy na Pinoy. Ito yung pang-ipit ko dito. Charan. Diba? Pang nilabhan ito, pang damit. Pero all around na yan siya. Very Pinoy. Ito lumalabas lang to ng bare months eh. Kaso lang titingnan, gusto ko sana nito sa Pinas. Kaso lang, ang titingnan mo kasi yung date. Ang date kasi ay 4. January 4. I don't know. 4. January, February, March, April 1, 2025. Ang ano niya. So, ayun. Yung panahon ay nakakaantok. Charot. Diba? Ang dami ka na mga gift dyan. Ayan pala. Hindi ko nga alam kung maganda yung tingnan. Tapos ano ko lang yan guys. Gawa ko lang yan. Tapos may nabibili naman kasi doon sa sa bayan. Ang mahal. Yung malaking ribbon. Nasa 5 euro. Ang mahal. Bili ko ng mga ribbon na yan. 1 euro lang isang roll yun. Parang 3 meters. 3 meters, 1 euro lang sa Euro shop. Pero pag sa ibang mga shop, mas mahal. So, yan. Diba? Yan tayo guys. Oh. Green. Gusto ko talaga to. Ako ay matcha lover. Green tea lover. Matcha lover. Ang sarap. Ang sa asawa ko ay lemon and ginger tea. Ganun. Let's go. It's our, anong tawag dito? Snack. Ang kinain lang namin ngayon guys is, yun lang yung ginawa ko na rabeng kukan. Yun lang. Tsaka yung fricadella na dala-dala ng asawa ko kagabi. Which is, ang laki-laki niya. So, kalahati lang yung nakain. Ganito pa yung kalahati saan. Ang laki-laki. Ang kinapay. Naliligo.
chill. This is a chill Sunday vibe. Naglinis na ako ng bahay. Kasi late, tanghali na kami nagising. Tapos, may nasikaso siya. Tapos, habang nasa labas siya, ako naman naglinis ng bahay, naglaba, nagluto. Tapos, after naman kumain, nagpinga konti, naligo ako, nagpatay ng buhok, nagplancha ng buhok. Ayan, diba? Ang ganda na ng buhok ko. Charot. A little, ano lang yan, magic. Charot. Ayan, tapos, browse. Ayun, hello. Tapos, nag-ano ako, tapos may comment si Arcibel. Hello, thank you so much sa pagtag ito. Ang utak ko na naman lutang. Sa pag-notice sa akin. Salamat. Lagi ko kayong pinapanood ni BBN. Nakakatawa yung friendship ng dalawa. As in. Was wird ganz schön schon. Bisschen was ist daneben gekratzt, aber ist auch okay und von daher.